Kumain ka na ta? Bueno, ano na tado mata? Come on, mamaya. Ate na. Ay. Ay. Tinango ko lang ng tayo baka. Saan ka magaya? Hmm? Nanunod. So yan, tayo nga nakapsat. Ayun. Kasi mo lang. Sa kanil lane. Ate na yung sa akin yung anong matagtagang tubig. Uy, sige mo lang. Ato lang. Magbag ko mo kinyagamit ako kukut, yan mamati gamay. Nya nga, nagpapaisaw. Timalik lang, nilawang ko ang baka. Ate na eh. Ah. Wala? Ang matipingan? Oo. Ati mo lang? Ito ang gamit at nilawang ako. Hmm? Ipang chop? Ma-high blood ka tanre. May ako tayo, manipod 27. Pakasar dito tayo. Sa bahay na. Sabi ni pulpog ulit, lapayag. So, ay. Ay. GP ito na ito. Yung nga. Napipito na. Ipagunyan na. Hindi bali mga atin na siguro. Yan na. Bali mo ka. Naayon lang mo ito na. Bagi mo ito na ni Bo. Bo na eh. Subla na kayo kung ano sa mga asaw ko. Iman sa akin kita asaw. Bata gitu yun na. Tadi mga patidigkin naman kakanan tayo. Mabalon na iba. Iksida ka manindlay? Agad saan? Ano ba? Hindi na po. Nagnangnang kan? Hindi siya kumadikon. Suri agad ron. Nauma sa pangamon. Hindi ka mo. Huwag mo kakuhaan. Parang muli sa lamagin. Ningkan. Pagpura lang ako. First brook na rin may tataw. Sino muli mang? Nanay boss, mahirap ka tayo. Mahirap ka tayo pag ganito na ito din malabaling pa yung karabasa dalang di mo. Kadam di bunga na di karabasa dyan. Sabong lang ko naman. Awang batong. Sa iturutak ko mo. Ay, nanon nyor. Nyor.
Yan mga kabsat, lutong taga-bundok. Yan. Pulpog, tainga ng baboy. Walang makapatayin. Ito, tutok mo tayo. Ito eh. Tengok. Kerupak. Yan. At umaapoy pa. Oh. Natin na hindi natin ano magano mo. Ay. Hindi daw pati kutsara plastic nga kutsara kan nila tinito. Pindutom na nga ito. Saan nga ito pindutom? Ito eh. Okay. So ay mga kabsat, ito po yung lutong lutong bundok. So yan. So yan. Yung pulpog ng karne.